welding na kumikislap. JJKidsBrother ang pangalan, dito ka maasang tunay matibay. Double deck tables, chairs, kahit anong kailangan kami ang gagawa. Quality ang unang laban. Roofing, frames, metal works na long lasting. Precision ng galaw, walang sablay sa crafting. From maliit na project hanggang sa malaki mong plano. JJKidsBrother ready, sige lang kaya to. Back ng welding, tunog ng skill. Girl power focus pero solid ang feel. Kapag gawa namin, hindi kabitin. Build to last, yan ang aming destiny. JJKidsBrother welding project, dito kasama tibay. Stronger, work smarter, yan ang tunay. Metal felitos na siguradong panalo. Taglish vibe, rock energy, let's go. Sa tables and chairs, comfort and design, matatag at pulido every cut on the line. Kahit anong style, kaya naming i-deliver. Satisfaction mo, promise namin forever. Sa bawat project, respeto ang kasama. Hard work, dedication, yan ang aming gawa. Buhos puso, buhos lakas, walang shortcut dito. Quality first para sa'yo, sigurado. Girly vocal pero fierce ang atake. Welding spark, sumasabay sa tunog ng bass. Metal creations na di ka iiwan. JJKidsBrother dito kasama tibay na tahanan. JJKidsBrother welding project, dito prasa sa tibay. Stronger, work smarter, hindi timid. Sa metal works, kami ang choice mo. JJKidsBrother, gawang sigurado. JJKidsBrother, JJKidsBrother, JJKidsBrother welding project, dito pa sa matibay. JJKidsBrother, JJKidsBrother, JJKidsBrother welding project, dito pa sa matibay. JJKidsBrother, JJKidsBrother, JJKidsBrother welding project, dito ka sa matibay. Sa bawat bakal, bawat welding na kumikislap. JJKidsBrother ang pangalan, dito ka maasang tunay matibay. Double deck tables, chairs, kahit anong kailangan kami ang gagawa. Quality ang unang laban. Roofing, frames, metal works na long lasting. Precision ng galaw, walang sablay sa crafting. From maliit na project hanggang sa malaki mong plano. JJKidsBrother ready, sige lang kaya to. Back ng welding, tunog ng skill. Girl power focus pero solid ang feel. Kapag gawa namin, hindi kabitin. Build to last, yan ang aming destiny. JJKidsBrother welding project, dito kasama tibay. Stronger, work smarter, yan ang tunay. Metal felitos na siguradong panalo. Taglish vibe, rock energy, let's go. Sa tables and chairs, comfort and design, matatag at pulido every cut on the line. Kahit anong style, kaya naming i-deliver. Satisfaction mo, promise namin forever. Sa bawat project, respeto ang kasama. Hard work, dedication, yan ang aming gawa. Buhos puso, buhos lakas, walang shortcut dito. Quality first para sa'yo, sigurado. Girly vocal pero fierce ang atake. Welding spark, sumasabay sa tunog ng bass. Metal creations na di ka iiwan. JJKidsBrother dito kasama tibay na tahanan. JJKidsBrother welding project, dito prasa sa tibay. Stronger, work smarter, hindi timid. Sa metal works, kami ang choice mo. JJKidsBrother, gawang sigurado. JJKidsBrother, JJKidsBrother, JJKidsBrother welding project, dito pa sa matibay. JJKidsBrother, JJKidsBrother, JJKidsBrother welding project, dito pa sa matibay. Sa bawat bakal, bawat welding na kumikislap. JJKidsBrother ang pangalan, dito ka maaasang tunay matibay. Double deck, tables, chairs, kahit anong kailangan kami ang gagawa, quality ang unang laban. Roofings, metal works na pang long lasting. Precision ng galaw, walang sablay sa crafting. From maliit na project hanggang sa malaki mong plano. JJKidsBrother
namin hindi ka bitin. Built to last, yan ang aming destin. JJKidsBrother's Welding Project. Dito ka sa matibay. Real strong chair works, matayan ang tunay. Metal furnitures na siguradong panalo. Taglish by Rock Energy, let us go. Sa tables and chairs, comfort ang design. Matatag at pulido, every cut on the line. Kahit anong style, kaya namin i-deliver. Satisfaction mo, promise namin forever. Sa bawat project, respeto ang kasama. Hard work, dedication, yan ang aming gawa. Buhos puso, buhos lakas, walang shortcut dito. Quality first, para sa'yo, sigurado. Girl, lead vocal pero fierce ang atake. Welding sparks sumasabay sa tunog ng bass. Metal creations na di ka iiwan. JJ Kids Brothers, dito ka sa matibay na tahanan. JJKidsBrother